welcome to my vlog. This is Flora the Explorer. Today po, magluluto ako ng corned beef na may patatas. So, ayan po kanina, ininit ko na po yung kawali. At ngayon, ilagay na po natin yung mantika na panggisa sa ating patatas. Tansyahin nyo lang po yung paglalagay ng mantika. So, ngayon po, igisa natin yung ating patatas. Yung ating hiniwa-hiwang patatas kanina. Pwede nyo po siyang igisa sa konting mantika or pwede nyo po siyang i-fry sa mas maraming mantika para mas maano siya, para mas maluto or maging brownish siya. So ako kasi konti lang nilagay kong mantika dyan para sakto lang siya hanggang maigisa ko rin yung ibang ingredients. So yan, igisa lang po natin hanggang sa maging siya, hanggang sa maging yellowish or hanggang sa maging brownish. Kung gusto nyo po, isa lang natin yung patatas natin. Ayan, luto na yung ating patatas. Pwede na siyang hanguin at itabi muna. So, ayan po, pagkat hango natin ng ating patatas, sunod natin igisa ang sibuyas. Igisa po natin siya hanggang sa maluto lang siya ng very, very light. Medyo matagal lang maggisa dito sa lutuan namin kasi di kuryente siya at medyo mabagal yung init na nabibigay niya. Kaya medyo matagal maggisa, kahit sibuyas lang. Next is bawang. Igisa lang po natin ng konti yung ating sibuyas at saka bawang. So, ayan, luto na yung ating sibuyas at medyo nag-brown na rin yung ating ang ating bawang. So, pwede na nating ilagay ang taran! Argentina corned beef. Paborito ng lahat. Charot. Maganda. Tapos, nagdagdag din ako ng isang klase ng corned beef na medyo maanghang. Kasi gusto ko yung maanghang. At hindi ko napansin na nilagdag yung takip ng Argentina. Patawa. So, idagdag na po natin ang isang klase ng corned beef. Igisa lang po natin sila ng konti. Gisa-gisa lang. Ako po, naglalagay ako ng konting asin sa corned beef. Pero kung ayaw nyo naman po maglagay, okay lang din kasi medyo malasa na rin naman talaga yung corned beef. Naglagay din ako ng konting magic sarap. Pwede rin hindi nyo na rin po lagyan, depende po sa inyo, depende sa panlasa nyo kasi medyo maano na siya, medyo malasa na yung ating mga corned beef. So, kung kayo po, kung ayaw nyo nang dagdagan or lagyan ng asin or
magic sarap, nasa inyo na po yan. Depende na po sa panlasa nyo. Cracked na pepper din po yung ginamit ko kasi wala ako yung yung pinong-pinong pepper. So, cracked lang. Pwede rin naman. So, ayan, malapit na po siyang maluto. Kukulaan ko lang siya ng konti. So, ayan, napakulo na natin siya ng ilang minuto. Siguro mga 2 minutes lang tong kumulo. And then, pagkatapos nyan, ilalagay ko na po yung ating ginisa kanina na patatas. So, luto na po yan sila lahat. Igisa lang ulit ng konti. And then, na siya? Luto na siya. Ganyan lang siya kabilis. Napaka-simple at madaling gawin lang po ito, guys. Kayang-kaya po. Kahit ituro nyo po sa mga anak nyo, I'm sure, matututunan nila to agad kasi madali lang. Ayan. Lutuin na yan, guys. Luto-luto na yan. Sa tingin nyo, masarap or hindi? Pwede subukan nyo. Gawin nyo to sa inyo. Charot. Ayan. So, ayan, guys. Luto na ang aking corned beef with potato. Ayan. So, dahil nagugutom na ako, kakain na ako. With kanin and yung corned beef. Kung gusto nyo siyang kung gusto nyo siyang kainin lang ng tinapay, pwede naman. Kaya lang, tayong mga Pinoy, mas gusto natin siyang iulam sa kanin, diba? At kape. Yan. Si Flora the Explorer din po. Bagay na bagay sila sa kape at kanin. So guys, iingitin ko na muna kayo. Nagugutom na ako. Diretso tanghalian na to. Naku yung subo. Masarap siya. Masarap siya, tapos hindi siya mahirap lutuin. Simple lang. Masarap siya sa umagahan. Kung gusto niyo ng tinapay lang, pwede naman. Kung gusto niyo sa kanin, pwede rin. Yung kanina nalagdag ng kahit ng lata. Bloopers lang yun. Hindi ko naman kinain yung kahit ng lata. Kain tayo, guys. Gawin nyo siya. I-try nyo siya. Siguradong magugustuhan din nyo ng mga anak nyo, ng family nyo, kasi bukod sa hindi na siya matagal lutuin, hindi siya matagal gawin, masarap pa siya. Kanina, dinagdagan ko ng isang brand ng corned beef na medyo maanghang kasi gusto ko maanghang. Corned beef with potato. Naalala ko nung bata pa kami sa probinsya. Pag may corned beef na kami, nakakabili na kami ng corned beef. Masaya na. Tapos minsan hindi pa niluluto. Meron din naman, pero mas masarap kung igigisa mo siya, diba? Igigisa mo siya. Sarap. Tapos may mainit na kape. May mainit na kape niya. Kape si Flora the Explorer.
Simply, pero masarap. Mura lang, affordable. Hindi ko alam kung naririnig yung ingay sa labas kasi kanina medyo maingay yung kapitbahay. Tapos umulan pa. Okay lang. Makakarinig naman kayo ng para akong nasa bus. Electric fan yun. At ng kape. Diyan ng kaliwa. Nakain lang ako. Tingnan natin kung ano masasabi ni Kuya V. Sarap. Kuya V, sa tingin mo tama ba yung ginawa kong pagluluto ng corned beef? At Boplax Game, ano na naman masasabi mo sa pagluluto ko? May nakita ka na naman mali, diba? Malamang. Number 1 basher ko tayo. Pero guys, sa totoo lang, masarap siya. Try nyo siya. Simple lang, pero masarap. At abot kaya. Kanin at corned beef at kape. Delicious. It's sarap. Bye. Thank you so much for watching. Hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe. Flora the Explorer. Magbakas or mag-comment at pakilike na rin po yung aking video. Thank you.